Ngayon naman ay DIY project. So, i-convert natin yung AC fan to DC. So, may nabili akong DC motor sa Shopee. So, yan ang papalit natin dito para makatipid tayo ng kuryente. And at the same time, bala ko siyang patakbuhin using my mini solar off kit na. Ayan, so simulan natin. So, baklasin muna natin yung electric fan. So, ayan. So yan guys, nabaklas ko na. Yun na yung DC motor natin. Tapos kailangan din natin ng DC adapter. Yan. Ito yung galing signal. So ang kanyang output ay 12 volts, 2.5 amperes. So more or less 30. So, more than enough para mapaandar nito. So, i-swap na natin yung DC motor sa AC motor. Let's go. Ayan, so, ito. Yung natin kailangan. So, kaya natin patuloy lahat. So, tanggalin natin ito. Lahat. Kasi, lahat ito sa sakso. Sana sakto yung rotating mechanism para pagaan natin yung pag-rotate. So, magiging problema na is para ito ilalagay. So, may problema tayo. Hindi matanggal. Kailangan natin yan, problema na ang ipon discretion yan. So hindi kailangan ilagay yan kaya tanggal yan. Ayan, so ang ginawa ko na is since iba yung socket, siniksik ko na lang yung lumang dito. Ayan, pinasa ko na para at least may kapit na. Ayan guys, bit ko na. So, testing na lang kung gagana. Ayan. Try natin kung dagan pati yung swing mechanism success. Ayan guys, nakabit ko na. Problema ko na lang kung paano po yan yung switch nya. Subukan ulit natin. Yung
LC pala. Pinalitan ko dahil sobrang laki niya. Tumatama sa likod, sa frame. Kaya nakita ko ng maliit. So, kaya kita niyo parang maliit lang LC. Temporary na yung dalawa. Mag-ahad lang na babagay ko sa sakto. So, ayan. Magaan na siya. Inasagad niya, guys. Pero syempre, depende pa rin sa DC adapter niya. Pero alam mo ang maximum is 30 watts. Ayan. So, problema ko lang paano ko susolusyonan yung switch. Ayan, guys. So, ganito ko na ginawa. Ayan. Tinesting ko muna. O, diba? Ayos na. DC fan. AC fan converted to DC fan. Ayan. Kung gusto nyo ang video ito, please subscribe, like, and hit the bell notification para updated kayo sa mga videos ko. Salamat. Bye. Okay guys, update lang. Nakabit ko na yung switch. Kaso medyo mataas lang. Ayan yung switch. Tapos, yung socket na dito. Medyo na-stretch lang yung wire pero it's working naman. So, ayan. Ayan siya. So, tignan natin yung power consumption niya. Pinapitan ko siya na watt meter. So, currently, ayan. Diba? 18.5 lalaro sa 18 watts. Ay, hindi pa nakita. Ayan. So, 18 watts. Compared sa wattage niyan, AC pa siya, which is around 60 watts. Ayan, sobrang tipid guys. So, madali na ako mag-convert. Nagkaroon lang ng challenge kasi nga first time ko mag-kabit. So, ayan. DC fan. DC fan na siya. So, plano ko rin na kabit siya sa solar para at least makatipid ng kuryente. And especially if brown out, magagamit pa rin namin siya. Yan guys. And kung alam ko na nasabi ko na ito doon sa earlier na yung DC motor, mabibili mo siya sa Shopee. Just search nyo lang. Ang alam ko, bili ko ito 699 pesos. Siyempre, plus shipping. Ayan. So, success po ang ating plan. Thank you guys.